It's time for DJ Rocky's Secret Files. Isinilang ko ang bata na walang ama. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Andeng. 27 years old. At ito, ang aking secret file. Mahilig ako sa online games. At dahil dito, may nakilala ako na isang lalaki. Actually, best friend ng friend kong nakilala ko sa dating app. In-invite ako para mag-rank. Any hero naman ako sa laro, so pwede akong mag-adjust. Nanalo naman kami. After the game, in-add ko yung best friend ng kaibigan ko. At nagkaroon kami ng conversation sa ML. Hanggang sa nagkahingian kami ng FB. That time, bukod sa online game, may sharing ng nangyayari. Sharing ng mga nangyayari sa buhay namin. Working siya at ako naman ay isang estudyante. Okay naman nung simula. Hanggang sa nagkamabutihan kami, nag-meet kami. At pumunta kami sa Pasay, doon sa best friend niya, na siyang mutual friend namin. Okay siya. Masaya siyang kasama. Kami na noon. Nung gabi, umuwi na kami. Hinatid nila ako sa sakayan. Effort siya, in fairness, para lang mag-meet kami, ha. Kaya lang, hindi consistent. Dumaan ng mga araw. May mga mood swing siya. Then one day, nakikipag-break siya sa akin dahil mahal pa raw niya yung ex niya. Ang unfair nun sa akin. Pero sinubukan kong intindihin siya. Pinipilit ko na maging okay pa rin kami. Hanggang sa, ayun. Sabi ko, magkita na lang kami uli. Baka kailangan lang namin ng presensya ng isa't isa. So ako ang pumunta sa kanya. Pinakilala niya ako sa pamilya niya. Dinala niya ako sa kwarto niya. Naglaro kami ng paborito naming online game. At, as usual, may nangyari sa amin. Kinahapunan, ipinasyal niya ako sa lugar nila. Okay naman. Alam kong masaya ako. Pero, ewan ko ba? Kapag nasa loob ako ng bahay nila, parang ang bigat ng pakiramdam ko. Parang ang hirap huminga. And then, umuwi na ako after nun. Lumipas pa ang mga araw. Ganon ang setup namin. Paminsan ay hindi na ako umuwi sa amin. At sa kanila na ako nakikitulog. Nagtanong ang mama niya sa akin
kumusta raw ako. Sabi ko naman okay po ako. Kayo po. Ewan ko, DJ Rocky, pero parang sa tanong niya kung kumusta ako, parang meron siyang ibang meaning. Pero ayokong isipan ng masama ang mama niya na baka hindi ako gusto. Kaya naging nice lang ako. Marespeto. Tinanong ako. Sumagot lang ako. Nakapagkwentuhan naman kami ng mama niya. Then, dumating yung araw na nasa loob kami ng kwarto ng boyfriend ko. Nang makita ko ang cellphone niya. Nag-notif, may message ang mama niya sa kanya. At ang sabi, "Kailan ba uuwi ang girlfriend mong butiki?" Nashock ako noon. Grabe naman yung panlalait ng mama niya sa akin. Ilang na ilang ako noon na lumabas sa kwarto. Nahihiya na ako, pero ayoko pang umuwi. Sumunod na araw, pansin ko na hindi na ako dinaratnan. Masyado nang malayo yung araw na dapat sana'y dadatnan na ako. Sinabi ko yun sa'yo. And then, December, nandun pa rin ako sa bahay ng boyfriend ko. Hindi ko na naiintindihan ang sarili ko noon. Pero malakas ang pakiramdam ko. Nabuntis na ako. Kaya nag-decide akong magpabili ng PT. Nag-aya ako na kung po pwede, kumain kami ng sinigang. Ako ang magluluto. Pagkatapos kong magluto, pumunta ako ng banyo at doon ko ginawa ang pagtetest ko. Mabilis pa sa 4:00, positive. Alam mo yung pakiramdam na masaya, pero nakakatakot. Sinabi ko ito sa boyfriend ko. Masaya naman siya. After ilang oras, bumaba kami. Ubos na yung niluto ko. Hindi na ako nakakain. Kasi inubos ng pamilya ng boyfriend ko yung niluto ko. Pero okay lang dahil nasusuka na ako. Palagay ko'y naglilihi na ako noon. Buntis ako. Pero estudyante rin ako. Hindi ko alam kung paano ko napagsasabayin ng lahat. Tapos, isang araw, inalok ako ng boyfriend ko na magyosi. Isa yun sa mga bisyo ko. At isa yun sa mga inayawan ko. Dahil yung amoy sa akin ng yosi, ang baho-baho na. Hindi ko matik. Kaya lang, ang pinagtataka ko, inalok sa akin ng boyfriend ko ang pagyoyosi na alam naman niyang bawal. Kinabukasan, umaga, nag-text ang papa ko. At ang sabi, "Bakit di ka umuwi? May problema ba?" I said, "Pa, walang problema.
pasado ako sa thesis. Pero, pa, sorry. Hindi ko matutupad yung promise ko na graduate muna bago magbuntis. Sorry pa. Nag-reply si Papa ng, okay lang yan. Sino bang tatanggap sa'yo kundi ako lang? Kaya umuwi ka na at inaantay ka na ng mama mo. After naming mag-usap ni Papa, ay nag-decide akong umuwi na. At hindi na sabihin sa pamilya ng boyfriend ko na buntis ako. Pagkarating ko ng bahay, tinatanong ng pamilya ko ang tungkol sa boyfriend ko. Tinatanong nila kung kailan pupunta ang boyfriend ko. At ang sabi naman ng boyfriend ko ay pupunta siya. Fast forward. Nakatanggap na lang ako ng mensahe mula sa'yo na sana malaglag na lang yung bata para walang problema. Pagkabasa ko noon, napahagulgul ako sa iyak. Kitang-kita ng papa ko yung paghagulgul ko. Tinanong ako ni Papa, bakit ka umiiyak? Baka naman kasi kinukulit mo kaya kayo nag-aaway. Sumagot ako ng, pakulitin ko man siya. Hindi niya dapat sabihin na sana mamatay na lang yung bata. Nang marinig ni Papa yung sinabi mo, nag-iba ang rehistro ng mukha niya. Nakita ko yung galit sa mukha niya. At sabi niya, huwag kang mag-alala. Ako ang bahala. Maraming pangangailangan ng bata. Nagbigay ang boyfriend ko ng 2,000. Yun daw ang ambag niya. Obligasyon ng isang ama na gastusan ang pangangailangan ng bata. Pero kulang. Kulang ang ibinibigay ng boyfriend ko. Then dumating yung araw ng birthday ko. Magka-chat kami ng boyfriend ko. Sinabi niya sa akin na gusto niyang maging maayos kami. At nabigla lang siya sa lahat ng mga nangyari. Hindi ko expected na on the way na ang boyfriend ko sa amin. So ayun, nakipagkita ako. Nakipag-usap ako. Pagpasok ng boyfriend ko sa bahay namin, may dala-dala siyang pizza. At bigla na lang siyang lumuhod sa harap ng papa ko. Humihingi ng tawad. Tinanong ni Papa kung anong balak niya. At ang sagot ng boyfriend ko ay wala. Wala.
Natapos ang usapan ni na Papa at boyfriend ko. Pinauwi na siya ni Papa. At pag alis ng boyfriend ko, nagsalita si Mama kay Papa. At ang sabi ni Mama, "Naku, baka natakot sa'yo pa. Kasi napasagot ng wala." Pero ang sabi ni Papa, "Malaking tao ako, kaya malaki ang boses ko. Pero kahit ano pa, kung may plano siya, sasagot siya ng oo kung meron talaga." So pinatunayan ng boyfriend ko na wala siyang kaplano-plano para sa amin. Sa amin na magiging anak niya. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman, pero gusto ko na magkaroon ng buong pamilya ang anak ko. Then lumipas pa ang mga araw, nakablock na ako sa social media account ng boyfriend ko. And nalaman ko na may bagong girlfriend na ang boyfriend ko. Ang galing, diba? Magkakaanak sa akin ang taong to, tapos lalandi pala sa iba. Ang sakit. Ang sakit-sakit sa pakiramdam. Na ultimo, pamilya ng sariling mahal ko. Kinonsinti pa yung kalokohan ng kaanak nila. Galit na galit ako nun. Parang walang modo ba? Alam kong karma na lang ang gaganti para sa akin. Pinutol ko ang connection namin ng boyfriend ko. At pinutol ko kung ano man ang ugnayan namin ng pamilya niya. Isinilang ko ang bata na walang ama. Sa ngayon, 2 taon na ang anak namin. Masaya ako. Masasabi kong sobrang saya ko. Na kahit mag-isa kong itinataguyod ang anak ko, alam ko na tapat at totoo ang pagmamahal ko para sa kanya. Dahil sa anak ko, ipinagpapatuloy ko ang buhay ko, ang pag-aaral ko. Graduate na pala ako. At alam kong makakayanan ko lahat ng pagsubok sa buhay. Basta kasama ko ang anak ko. Napakaswerte ko rin na biniyayaan ako ni Lord ng pamilyang mapagmahal. Na kahit minsay nagkamali ako sa buhay, ay tinanggap pa rin nila ako ng buong buo. Hindi nila ako iniwan. Kaya sa mga nakakapakinig ng kwentong ito, sana'y maging aral ito. Nakilalanin muna ang isang tao bago ibigay ang sarili. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Andeng. At ito ang aking secret file.